HBO Records and Oyoboy Production. Para kadagitay agay ayan, dyan na ibati panggep dyan ni ayan. Para mankin ka, Madam Banti de Yos, Ipia, Hawaii, USA. Si diren gati ko na at di ka mapagpiyara. Tapay ang nalipatan siya kung tayo binaybayang inuod mo biyan ko. Hinkalang mo na ito'y puso inraren mo to'y kararwa. Diyak nagbalbaliw ken ka, huray aramid mo't nagkana. Si diren kati ko na di ka mapagpiyara. Kaapay ang nalipatan siya kung tayo binaybayang inuod mo biyan ko. Inkalang mo da'y puso inraren mo to'y kararwa.
Jak nagbalbaliw ken ka Uray aramid mo't nagkanay Ay, thank you Jak nagbalbaliw ken ka HBO Records and Oyoboy Production.